Ating gagawin is imamarinate natin siya sa kalamansi, toyo, garlic, ginger at saka sa konting asin. So first is maghiwa tayo ng kalamansi. Mga ano siguro 5 pirasong kalamansi. Pwede rin lemon ang gagamitin. Kung wala kayong kalamansi, pwedeng lemon. Or kung wala kayong lemon, pwedeng kalamansi. Pero sa akin, mas gusto ko tong kalamansi kasi mas matapang. Kasi yung kalamansi, mas natatanggal niya yung langsa ng ating isda. So, mga 1, 2, 3, 4, 5. Mga 6 na piraso siguro. 6 na piraso. Iaano natin siya dito sa isda natin. Ipiga natin siya dito sa ating isda. Pasensya na pala kayo guys. Sobrang ingay ng manok ng kapitbahay. Ilagay na rin natin yung ating toyo. Tapos pipit-pitin natin para tanggal yung balat. Pipit-pitin. Lagay na natin siya dito sa ating minarinate. Ayan. Sayaan natin siyang ibabad dyan. Sayaan natin siyang ibabad dyan. And then, ang next is mag-grate tayo ng ginger. I-grate natin siya. Ayan, may asin tayo. Ito ay iodized salt. Igaganyan lang natin. Para hindi naman siya masyadong maalat.
pagkatapos natin siyang ma-marinate, hayaan muna natin siya dito ng mga at least 15 minutes bago natin siya prituhin. Para talagang pumasok sa loob ng bangus yung nag-marinate natin. So, ganyan lang siya. Tapos, lagay natin siya sa ref ng 15 minutes, saka natin siya prituhin. So, ayan, after 15 minutes guys, ito na yung ating minarinate na bangus. And then, tatanggalin lang natin yung mga buto-buto na nandito, yung buto ng kalamansi, para hindi siya mapasama sa ating pagluluto. Mas mainam din na bago nyo ilagay yung kalamansi, salain nyo muna. Hindi naman siya makaka-apekto guys yung mga buto-buto. Kaso lang, mas okay din na bago nyo ilagay, pwedeng salain siya. Actually, mas mabilis siyang pag na-coat siya ng ating harina. Simutin natin yung ating harina kasi hindi ako naglagay ng marami. Kasi sayang. So, sa panahon ngayon na krisis yung ating bansa, kailangan natin magtipid. So, kasi bihira lang kami nakakapunta ng palengke. Ito, nakapagpainit natin ng kawali. Lalagyan natin ng mantika. Medyo ilulubog natin yung ating bangus sa mantika. So, ayan, mainit na yung ating mantika, guys. Tinesting na natin to. Mainit na siya. So, first,